Muli, Ama, kami po ay nagpapasalamat sa oras na ito. Salamat po, Ama, sa pagkabasa ng iba na salita. We ask, Father, that you continue to guide us and give us the wisdom that we need every time na kami po ay mag-aaral ng iba na salita. We ask, Father, that the Holy Spirit may fill us and, Lord, to move in the midst of us, even though, Panginoon, kayo po ay nakakatipon virtually. We believe, Father, na kayo po ay Diyos ng lahat ng bagay at naniniwala po kami na sa oras na ito sasamahan niyo po kami sapagkat nais po namin, Ama, na sa amin pong paglilingkod ay mabigyan lamang po namin kayo ng tunay na kapurihan. Salamat po ng marami. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. Now, sa pagpapatuloy po ng ating pag-aaral, so we're going to study about fellowship. So the title of the message for today is Making a Sound Fellowship. So when we speak the word sound, we're not just talking about understanding yung notes or alam mo yan, yung tunog lang, but rather when we talk about the word sound, it means understandable. Okay, so meaning may sense, ika nga. So, tinitingnan po natin ngayon kung ano po ang kahalagahan ng isang makabuluhang fellowship or makabuluhang, ano ba sa Tagalog ang fellowship? Pakikisama or pakikipag-isa for that sense. Kapag hindi ho natin kayang i-capture tong word na to, the word fellowship, in equivalence po sa lengguwahe po natin sa Filipino or sa Tagalog. Pero maintindihan po natin na ito po'y utos ng Panginoon sa mga mananampalataya sapagkat ito po ay makakatulong sa paglago po natin spiritual. So when we speak about fellowship, it is one of the ingredients in making our lives or making our spiritual growth even more, alam mo yan, flourishing ika nga, o yung tinatawag po nating mas lalo pa po siyang lalago, or in other words, nagkakaroon po ng tinatawag po nating lalim. Now, what makes a sound fellowship? Kung ano nga ho ba ang isang makabuluhang fellowship sa isang mananampalataya? Parang walang pinagkaiba po ito sa pagluluto. As a Kapampangan, alam po natin na tayo po'y maselan pag sinabi po nating pagluluto. Sapagkat isa po tayo sa tinaguriang cuisine capital of the Philippines, ika nga. O, ibig sabihin po dito, alam po natin at naranasan po natin, 'di ba, bilang isang Kapampangan, ewan ko lang sa mga younger generation, yung mga naunang generation po kasi ng Kapampangan, kapag lalo na yung mga estudyante, when they gather together, yan, hindi naman uso noon ang fast food. So, ang ginagawa nila, nagluluto lang po sila. So, na-develop yun over time and yeah, yan po ang nangyari po sa atin. Ano po, isa po ang Kapampangan sa may pinakamaselang panlasa and matuturing po natin na yan po ang pagkakakilanlan po natin kapag Kapampangan, masarap magluto. Now, anong sense, ba't ko po sinasabi ang mga bagay na ito? As sa Kapampangan, alam po natin yung tamang lasa and therefore, kapag tama kasi yung lasa, ibig sabihin, complete yung tinatawag po nating ingredients. Tama? Now, when we speak about fellowship, we should understand this sapagkat the fellowship is given to us, okay, specifically to enjoy our relationship to Jesus. Tignan po natin. Now, in verse 9, sabi dito, God is faithful. Okay? Tapat ng Diyos. So, wala hong doubt o wala hong pagdududa na siyang tunay, tapat po ang Diyos. And then, continuing on, sabi dito, ganito, by whom you were called, tinawag tayo, unto the fellowship of His Son, Jesus Christ. So, tinawag po tayo to have that kind of relationship, that kind of connection. Okay? Connection na kung saan, dito natin masasabi kung sino ho tayo at ano ho yung direksyon na ating pong patutunguhan. Okay? So that is fellowship. So, bakit ito pinag-aaralan, Pastor? Nagkaroon ng problema sa church po ng Corinth, and Paul writes to the church of Corinth during this time. Kasi nagkakaroon ng problema yung tinatawag po nilang fellowship. One of the problems of fellowship is the presence of sin, ika nga. Bagay, ang kasalanan ang sumisira ng lahat ng bagay sa sanlilikha.
Kaya hindi nakapagtataka, ibinigay ng Ama ang kanyang bugtong na anak upang solusyonan 'tong problemang ito. Upang magkaroon ng daan, magkaroon ng tulay, magkaroon ng koneksyon, okay, ang mga, alam mo 'yan, mapapahamak ang mga taong nabubuhay sa kasalanan upang mapatawad ang kasalanan at maaari po silang makalakad ng may kabanalan sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. Now, balik ko tayo sa problema. Nagkaroon ng problem in the Corinth church because of sin. Okay? And that sin, or rather that fellowship is destroyed by sin. So bilang isang Kristiyano, dapat alam po natin ito. So what makes a sound fellowship? Okay? What makes a sound fellowship? Ito po ba ay siyang pagtitipon physically ng isang mananampalataya? It's more than that. Though mahalaga po kasi yung tinatawag po nating physical connection, yung tinatawag po nating meron sa language na tinatawag po na ganyan, it's the language of touch. Okay? It's the language kung saan nakikipagkamay tayo, nagmamano tayo. But fellowship is more than that. Hindi lamang po siya basta acquaintance. Kaya nga sabi ko nga, it is very sad for a church that they define fellowship as the gathering lang per se. Okay? Lalo na kung ang talatang ginagamit nila is kung meron mang dalawa o higit pang nakakatipon sa kanyang pangalan, nandoon si Lord sa gitna. So that is the definition of fellowship to them. I'm not saying na mali, kundi ang sinasabi po natin, kulang. Okay? Kagaya na ng isang luto, kapag kulang ng isang ingredients, 'di ba? Something na okay, pwede na pero hindi yun yung the best. Because when we are talking about fellowship, it's not about us. It's about the God whom we worship. So that is important. The God whom we worship, siya po yung inaalayan po natin na tinatawag po natin fellowship. And having that kind of fellowship, sabi nga natin, lumalakad po tayo sa Panginoon. Tama? So kapag tayo po'y lumalakad sa Panginoon, ang lahat ng ating sasabihin, ang lahat po ng ating ginagawa ay dapat nagbibigay ng kaluguran at ng kapurihan sa ating Panginoon. So that will make a sound fellowship. Pero hindi pa po natin tinutukoy kasi ano nga ba itong mga ingredients na ito. So there's many of them, pero tumukoy lamang po ako ng tatlo as we study, or as we are going to observe kung ano po ba itong mga bagay na ito sa loob ng mga sulat po ni Apostle Paul. Now, meron po ako tatlong bagay na nais na iwan po sa inyo. Sabihin natin, it is not exhaustive, but rather, ano lang to, kumbaga para bang suggestive. Okay? Suggestive based on the verse na atin pong makikita. So, number one, when we talk about fellowship, we are talking about communication. So, when we use the word communication, we also use the word communicate. Kapag sinabi natin communicate, it means to send a message. Kasi malawak po ang kumbaga ang dynamics po ng communication, there are always three, pinaka-basic. Marami factors pero meron tatlo. Merong sender ng message, merong receiver ng message, at meron ding meron tinatawag na the message itself. Pero sa namin, tawag dito, sa school po namin, syempre, hindi mawawala yung tinatawag po nating response. Okay? So, to complete the dynamics of communication, so dapat mahalaga yun. May naghahatid ng mensahe, merong tatanggap ng mensahe, merong mensahe at merong tugon doon sa mensahe. Now, setting that aside, mga kapatid, the dynamics, so sabi ko nga, we need to understand that when we talk about communication, it means to send the message. So as a believer in Christ, kapag tayo po yung mga mananampalataya na nag-fellowship to each and every believer in Christ, kasi pag sinabi nating fellowship, nagagawa lamang po natin ito sa kapwa nating mananampalataya. Yung naiintindihan kung ano po yung tinatawag po nating worldview. Okay? Ang worldview po natin, we are Christians. So therefore, everything that we do should glorify God. Kasi kung sa labas po yan, bakit sila nakikita? May mga kanya-kanyang motibo. Okay? Natutuwa sila kapag nakikita, pero may mga kanya-kanyang motibo. Ang motibo ng ilan para sumaya lang. Ang motibo ng ilan para, alam mo yun, there's different motivation on why they gather.
So sa ating believer, it means to communicate. What are we communicating at? Tingnan po natin. Now, when we look at verse 11, sabi dito, "For it had been declared unto me of you, my brethren, by them which are at the house of Chloe, that there are contentions among you." May problema. So what is the problem? Sabi nga, there's a sin. But what is the sin? The sin of division. Okay? Meron pong pagbabahabahagi na hindi ho dapat sa isang mananampalataya. So tuloy po natin. Ano ba yung problema? "Now this I say, that every one of you say, I am of Paul, and I of Apollos, and I of Cephas, and I of Christ." So kumbaga para bang nagkaroon ng kanya-kanyang favoritism. Okay? Nagkaroon ng tinatawag po nating tawag dito, prejudice, if I may say so. Nagkaroon ng, kumbaga, para bang kanya-kanyang manok. So, hindi, mas magaling si Pablo. Hindi, mas magaling si Peter, si Cephas. Hindi, kay Kristo dapat tayo. Alam mo yan, nagkaroon ng ganung type of division. Well, bakit to sinabi ni Apostle Paul? Hindi ho kasi dapat yan ang paraan ng pagko-communicate natin. Kasi yung pagkakaroon ng division, yun yung paraan ng kung paano natin pakilala na meron tayong Panginoon. Ngayon, kung nakikita ng lahat na meron pagbabahabagi, ay, ganyan pala yung mga Christians. That's not how we communicate, alam mo yun, when it comes to fellowship. Now, is it possible that meron pa rin ganyan in our time? Possibly meron din, kaso nga lang in a different idea po siguro. Okay? So maybe it could be a form of a ministry. Hindi, mas magandang mag-attend ng umaga kasi mas maraming tao, mas masaya. Hindi, mas maganda nag-a-attend tayo ng Bread for Life. Kasi alam mo yun, we are helping people. Alam mo yan? Or maybe meron kayong ayaw, huwag tayong mag-tights. Alam mo yan? Kasi hindi naman, alam mo yan, hindi naman tayo lalago. O di naman kaya walang benefit sa pagbibigay ng tithes. Mapupunta lang yan sa bulsa ng church. Okay? O di naman kaya, ang idea po natin na, ba't ako magbibigay ng tithes? So talaga, bibigay naman ako kay pastor. That is enough. Now, it is important, mga kapatid, na nagkakaroon dapat tayo ng tinatawag po nating identification of what we do. Kasi kung paano ka gumagawa, kung paano ka nabubuhay, ganun po natin kino-communicate kung sino po yung ating kinilala. Kaya nga sabi ko po kanina, when we talk about communication or to communicate, it means we are sending a message. So kapag may division, anong message po ang pinapakita po natin? 'Di ba? Ba't ako tatanggap kay Lord? 'Di ba? Kung kami may pag-aaway, kayo may pag-aaway din. So what's the difference? Hindi na ako Christian, at least tuwing Sunday pwede pa akong pumunta ng mall. 'Di ba? It's more fun. 'Di ba? So, when we talk about fellowship, we are communicating kung sino po yung ating nakilala. 'Di ba? When we are having fellowship or tinatawag po nating gathering, syempre hindi man tayo magkakaroon ng fellowship if we don't gather together. 'Di ba? So meaning, ganun po natin pinapakilala. So kapag tayo po'y nagkakaroon ng fellowship at hindi tayo masaya, ano po yung message na gusto nating iparating? Ano po yung gusto nating communicate sa ibang tao pag hindi tayo active? Ibig sabihin, ang paglilingkod, joke-joke lang. Kasi wala Kumbaga, mag-attend ka man o hindi, bali wala lang sa'yo. Hindi mo naiisip, hindi ka nababagabag, wala lang sa'yo. So the importance of fellowship for a believer, 'di ba? Isa sa element po na dapat pong kumpleto 'yan is we know how to communicate the message. 'Di ba? We know how to communicate the important things in a believer's life for other people, Kristiyano man 'yan, to be an encouragement, or sa mga hindi mananampalataya for them to have that kind of faith. Kaya nga kung hindi natin communicate well, fully well ang mensahe, palagay nyo, tatanggap sila sa Panginoon. Sabi natin, we are doing discipleship. We are on our way in our discipleship. Ngayon, kung hindi ho nakikita yun sa paraan ng pamumuhay, palagay nyo,
magiging mananampalataya sila? Hindi naman sa pinipilit po natin sila. Pero isa na rin yun eh. Kumaga para bang, yeah, we're not being pushy. Pero isa sa, ang inuutos sa atin ng Panginoon ay ipakilala po natin siya. So kapag pinapakilala po natin ang Panginoon, okay, kinakailangan nandoon yung elemento na kilala mo kung sino itong kung sino itong ini-introduce mo sa kanila. Well, one of the powerful tool for them to know Christ is, alam mo yun, hindi lang basta direct. Meron din mga pagkakataon na para bang sa hindi sinasadyang pagkakataon dahil mananampalataya ka, may nakakakita man tao, wala eh. Siguro nakita kanila sa isang sitwasyon na dapat, alam mo yun, bilang isang tao, nagagalit ka, pero dahil mananampalataya ka, wow, kakaibang buhay ito. So gusto kong magkaroon kung ano yung meron tong tao na to. Because he or she communicate well kung sino po yung tinanggap niya. Di ba? So that's how other people will know kung talagang tunay ka bang Kristiyano o hindi. Although sabi ko po kanina, we are talking about fellowship with other believers, pero kasi yung foundation po natin sa verse 9 eh. Di ba? By whom ye were called unto the fellowship of His Son, Jesus Christ our Lord. Pag sinabi nating our Lord, siya yung sinusundan po natin. Okay? Siya po yung pinaka-konsepto, pinaka-guide sa mga engineer o sa mga gumagawa ng gitara. Ito yung plantilya. Siya yung sinusundan. Tama? So, that is important or on having a good fellowship. Okay? Communication. Pangalawa, na dapat din po nating maintindihan when it comes to elements of having a sound fellowship is commemoration or to commemorate. Pag sinabi natin to commemorate, it means pag-alaala. Okay? So, I'm using alliteration, okay, pagkakasunod-sunod, para lamang maintindihan po ninyo. Pero it simply means to put in remembrance. Madalas yun natin itong banggitin kasi makakalimutin po tayo eh. Di ba? So, kapag ang isang mananampalataya ay makakalimutin at talagang makakalimot siya, wala siyang gagawin kundi alalahanin. Okay, yung sinabi ng Panginoon. Alalahanin yung, ano ba yung sinabi ng Panginoon? It's either pangako, it's either paalaala, or utos sa atin ng Panginoon. Saan makikita? Of course, sa salita ng ating Panginoon. Now, dito sa pagkakataong ito, makikita po natin yung, ano ba yung paalala ng Panginoon sa kanila? Makikita po natin ang good example po nito sa verse 18. So kasi in-explain ng Apostle Paul, ba't kayo nagkakaroon ng division? Okay, hindi kayo dapat magkaroon ng division kasi kahit sino pa yan, eh sa Panginoon lahat yan. Okay, buti na lang, sabi nga, hindi lang ako basta nagpe-preach. Okay? Buti hindi ako nagbabaptize, sabi ni Apostle Paul. Makita po natin yan, tama? Verse 17, for Christ sent me not to baptize, but to preach the gospel, okay, not with wisdom of words, lest the cross of Christ should be made of none effect. Ito yung verse natin sa verse 18. For the preaching of the cross is to them that perish foolishness, and unto us which are saved it is the power of God. Verse 19. For it is written, I will destroy the wisdom of the wise, and I will bring to nothing the understanding of the prudent. Now, ang ganda nito, no? Sabi ko po kanina, one of the elements of a good fellowship is commemoration, pag-alaala. Bakit nga ba natin ito ginagawa? Minsan nakakalimot ho tayo eh. Ginagawa lang ba natin ito para tayo sumaya, para tayo sumikat, para tayo yumaman, para ito someday magiging anting-anting natin? O di kaya something to hold on that someday God will bless us? I know there's a blessing. In fact, kahit wala pa yung material blessing, when we are gathering together and having that kind of fellowship, that is blessing itself. Imagine nyo ninyo hindi ho kayo magkakaroon ng kalakasan sa labas. Hindi ho tayo magkakaroon ng paalala ng kabutihan ng pamumuhay na malayo tayo sa Panginoon, na malayo tayo sa gawain ng Panginoon. So again, when we speak about commemoration, it is to put to remembrance
yung utos sa atin ng Panginoon, yung pangako ng Panginoon po sa atin. Okay, kumbaga, it will put you on the right track. Kung sakasakaling naliligaw ka, it it will give you the right perspective kung sakaling, alam mo yan, nawawala ka sa wisyo na tinatawag. So, sobrang dami ng problema. When we are having fellowship with other believers, alam mo yan, inaayos. Diba? Para bang, okay, guys, nakakatipon tayo hindi para magkaroon lang ng chismisan, marites session, kundi nagkakaroon tayo ng fellowship to give God the proper glory that He deserves. May problema ka? Yes. May problema si kapatid? Yes. O, ilapit natin sa Panginoon. And let us remember the promise of God, I will never leave you nor forsake you. Di ba? Kung napapagod ka, come unto me, all you that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Di ba? When we are giving offering to God or we are giving our money to support missionary, ano pa nga ako na pa? Philippians 4:19. But my God shall supply all your need. We have to remember that. Kasi kung nagbibigay tayo ng offering nang wala sa puso, yung hindi cheerful giving ang ating ginagawa, instead na nakakalugod sa Panginoon, sayang eh. Alam mo yun? Sayang. So when we are having fellowship, again, ano po yung ginagawa natin? It gives us commemoration to the commandment, to the promise, alam mo yan, ng Panginoon po sa atin. Doon nare-reveal kung nasusunod ba natin o hindi ang kalooban ng Diyos sa ating buhay. Pangatlo, when we talk about fellowship, one of the elements that we also we have to understand or to remember is that is the completion. Okay? Communication, commemoration, and the completion. Completion of what? The completion of God's command. Inutos ba ng Panginoon yan to have fellowship? Yes. Diba? Kasi pag sinabing fellowship, it is the gathering of the believers for us to remind the promise of God. Okay? Kagaya yung sinabi ko po kanina sa point number 2. Pero yung utos sa atin ng Panginoon, ano yun? Love one another. That is so hard for us as a human being. Okay? Kasi tayo, masyado tayong makasarili. Sasamahan lang kita kapag may napapala ako sa iyo. Pag wala akong napapala, ba't kita sasamahan? May kilala akong pastor na ganun. Pag wala kang pakinabang sa akin, ba't kita sasamahan? Sa pang taong usapin, it makes sense. Tama nga naman eh. Di ba? Pero we are talking about, alam mo yun, paghaba ng pisik. Kasi ayon sa gusto, may mga taong ayaw ninyo na kinakailangan yung tiisin, ipanalangin, kausapin, i-encourage. Okay? Sa ganun, makita mo din na kung paanong ikaw tiniis ng Panginoon, may taong nagtiis din sa iyo para mailapit ka sa Panginoon o maibalik ka sa Panginoon. That's very important for us. Utos yun ng Panginoon eh. That is something that God commanded us to complete. Okay? Para kompletuhin o para ayusin yung inutos sa atin ng Panginoon. Kasi kapag, alam yan, minamahal natin ang ibang tao, minahal natin ang Panginoon at minamahal natin ang ibang tao, ano pong palatandaan yun? Then ye are my disciple. Ang hirap po nun, sa totoo lang. Ang hirap kasi nga kung titingin lang po tayo sa tao mismo, kung titingin tayo sa ginagawa or sa maling ginawa, hindi ho tayo tatagal. 'Di ba? Ano yung utos sa atin ng Panginoon? Love. Very 'di ba? I mean, hindi lang ho basta yung kapwa natin mananampalataya. Even our enemies. 'Di ba? Love your enemies. Hindi sinasabi ng Panginoon na makipag-away po tayo for you to have an enemy. Pag sinabi nating enemy, something na someone na hindi mo gusto o hindi mo kasundo. Sometimes we label them as our enemy. 'Di ba? So anong utos ng Panginoon? Love them. Kristiyano man yan o hindi. In fact, kahit Kristiyano, kahit hindi mo kasundo, kinakailangan mong mahalin. And that is so big for us as a believer in Christ. And this past few years na at least na tutupad natin ang kalooban ng Panginoon to do the mission, to do the, alam yan, evangelism.
Pero natadtad kasi tayo ng fellowship noon eh. So, ngayon naman, parang pabalik uli tayo doon. Kasi parang nakakalimutan natin, ops, kinakailangan pala nagkakaroon po tayo ng palakasan sa bawat isa. It is not a question kung gusto man tao o hindi. Inilagay yan ng Panginoon for a reason. God has put us in a place. Kumbaga, naalala ko isang quote, uh, always flourish where God planted you. Always bear fruit where God planted you. Nagkamali ba ang Diyos kung sa Kanya nilagay? I don't think so. Mali ba ang Panginoon sa pagbibigay sa iyo ng mga anak, ng magulang, ng kaibigan, ng kapatid? Hindi ko nagkakamali ang Panginoon. And sometimes people may not understand that. Pero as we go on with our relationship to God, kinakailangan po nating i-consider. Kinakailangan po nating sundin ang sinabi po ng Panginoon sa atin. And that will complete us. Ano namang klasing mananampalataya tayo kung sakasakaling namimili lang tayo ng utos na dapat po nating sundin mula sa Panginoon. And one of the commandments that given to us is to love one another. And by having a fellowship, alam mo, nang walang pagtatangi, ito ang kumukumpleto, okay, sa isang tunay na fellowship na ibinibigay o ibibigay o i-offer po natin sa ating Panginoon. And that's how we know that fellowship is, alam yan, complete, and it gives glory to the one who deserve to accept it. Ang Diyos ko kasi ang tatanggap nun eh. Every time we gather together and talk with believers or bisita man natin yan, diba, kinakailangan yan. Pakilala natin ang Panginoon, alalahanin natin ang utos ng Panginoon, kumpletuhin natin, okay, ang nais ng Panginoon sa ating pong buhay. It's a short message, but I hope maging paalala po ito sa bawat isa po sa atin. Lamang po at tayo po ay manalangin. Muli, Ama, kami po ay nagpapasalamat sa oras na ito. Salamat sa pagkakataon. Salamat sa masarap na panahon, Panginoon. Alam po namin, Ama, na ang dami po namin ginagawa, ang dami po namin iniisip. But Father, we ask that you continue to shape us according to your will. Yung mga pagkakataon, Panginoon, ang hirap sundin ng inuutos mo, ng kalooban mo. Pero Panginoon, kung paanong minahal niyo po kami, pinatawad niyo po kami, hinuhubog niyo po kami, dalangin po namin, Ama, na sundin po nawa namin ang kalooban mo, na mahalin po namin ang aming kapwa, to have the right fellowship so that we could offer to you the glory that you deserve. Father, I'm asking for your wisdom sa bawat mananampalataya. Panginoon, kami po ay mahina, kami po ay nagkakamali, kami po ay nakakalimot. Tulungan niyo po kami na minsan pa, Ama, sa buhay po namin, patuloy naming alalahanin kung gaano po kayo kabuti po sa amin. Salamat po ng marami. Ito pong aming dalangin at samo sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. Salamat po at pagpalain tayo ng ating Panginoon. Amen po. Salamat po, Pastor, sa